Hello mga Tuds, it's me Archie and welcome back to our channel, Archie Motovlog. So, bago natin simulan yung video na to, shoutout muna sa ating 1,200 subscribers. Yan. So, salamat sa pag-subscribe sa ating channel, no? Then, shoutout pala kay Cedric Saligan Mori, no? Na ating subscriber, nagpapa-shoutout siya. Salamat po. Yan. Update ko lang po ano nangyari dito kay Honda BeAT FI natin, no? So, last time may nangyaring hindi inaasahan, no? May nag-aaway na pusa sa gilid, then yon, alam niyo na, dito tumama sa part na to ni Honda BeAT. Yan. And then ang kanya nangyari, and ang nangyari nga ay nabasag ang ilalim. Mahuna lang pala tong ilalim na to, manipis. Kaya ingatan niyo mga tod sa sumabit yung ilalim ng mga Honda BeAT FI nyo. So, kabit muna natin, no? Unbox muna natin tong, or i-unpackage muna natin tong ating in-order, no? Na parts niya. Pang, ano yan, yung araro, saka yung bangka. Basag parehas dito eh, sa part na to. Araro ng mga tuds. Bangka pala to. Bangka. Yan. May tatak pa na ni Honda yun, no? Honda genuine pala tong nabili ko. Check natin kung walang damage, no? Yun. So, ayan nga po. Ayan siya. So Honda genuine din po ito, no? Sticker pa ni Honda. Sa awa ng Diyos ay wala namang kwan. Walang sira parehas ng cranktight eh. Dito. Kapit na natin. So kakabit muna natin mga tuds yung kwan. Araro. Ano kaya to? First time ko magbabaklas ng Honda BeAT, no? Sana madali lang baklasin. Okay.
sa dalawang side, no, mga tods, mas mahaba yung dito sa dalawang to. Mas mahaba yung tornilyo niya kumpara sa iba, no? Yan, no? Mas mahaba, no? So, yun, wala tandaan. Linisin muna natin, no? Dumi. Tara. So yun nga, no, mga tods, kabit na natin, no?
natapos natin lagyan ng bagong pang-ilalim ang ating Honda BeAT FI. So sana na-enjoy nyo ang aking video, or sana may natutunan kayo sa ating video for today. And salamat sa panonood, ride safe always, and peace out!